For our second vlog here in Talakag Bukidnon, nag-visit mi diri sa yang tapad nga view or nindot pud nga kaliguan diri sa Sinulong Falls diri. So makita nato ang mga falls. Ana siya kanindot. So atong lantawon, more than amazing gid kay diri nga place. So makita natin sa atong likod, sa atong background ng likod, ang Sinulong Waterfalls, majestic waterfalls diri sa Talakag Bukidnon. So nindot kaayo siya katalan-aon diri o kitubod sa ibabaw nga area nabud sila swimming pool. So later gitawag na nila og infinity swimming pool. So later maligo ta didto nga background pud ang atong Sinulong Waterfalls diri sa Talakag Bukidnon. Hi guys! So ayan, so nanagita diri sa ilang Sinulong Waterfalls diri sa Talakag Bukidnon. So nindot diri naapod sila canteen area. Ayan. So napod sila ATV lagi. Ayan, napod sila ATV. I don't know kung for rent siya. So guys, nindot po diri sa Sinulong Waterfalls diri sa Talakag Kinafly tent area. So pwede diri mag-camping lugar guys. Ayan. So pwede kita mag-camping diri. Ayan, so madungogin nato ang tingog sa bagsak sa tubig sa ilang waterfalls. Ayan. Luog kaayo ang area guys sa waterfalls. Ako ipakita later. So dire na sila grilled area. Ayan, grilled area na sila shower area. So muna guys ang ilang mga tent area diri lang camping site. So ang ilang tent for rent ni siya muta na pud itag pila later. So naa sila mga 5 ka tent tabo dito pikas nga area. Ayan, so nagtiniil ra ko kay kuan man mabasa nagsapatos pa mi nagbiyahe. So diri na pud ang ilahang diri pud guys ang ilahang bonfire area. So hindot po diri no kay hindot siya nga view kay background po while nag bonfire lugar ang mga magbarkada or family friends ana. So nindot siya nga background ang ilahang falls. Ayan, so luog siya nga area na po dito. Na po dito siya o hinay lang. Ayan, so na siya hinay lang. Kasi kani ang medyo habog-habog. Ayan siya guys. So muna lang bonfire area once again guys. Diri mag bonfire, mag ingkod-ingkod diri, mag kaon-kaon, mag tagay-tagay. So weekend activity nato diri. So maglaag ta diri sa Talakag Bukidnon. So mao na guys ang ilahang hanging bridge ganina nga atong gilakwan sa during if mo ato tag Bulao, Cold Spring, muagi ta na nga hanging bridge kay mutabok mo tagit ilaha sa sapa silang river. So mutabok ta na muagi ta nila hanging bridge. Ayan.
guys. So nanata diri sa ila sa Sinulong Waterfalls diri sa Talakag Bukidnon. So naila-ila na ako si Kuya. Say nga na to Kuya. Garbals. Okay, si Kuya Garbals daw ay ang pangalan. So munta na takang Kuya ipila na ilang thank you very much. Ito na pala yung tent. Among Rent kita for 2,100. 2,100 pesos ang 2,100 pesos for 4 person ang per pili sa person. sulod. With breakfast na siya. With breakfast. Ah. So 2,100 pesos, good for 4 persons guys. Then with breakfast na siya sa 4 ka tao. Tapos wala pa na siya labot sa entrance. So excluded ang entrance. Included na yung entrance. So kung kanang entrance lang mo for pool. Sa Infinity Pool, Infinity pila. Pool, which is unlimited use na siya for overnight. 110. 110 pesos. Then if ever gusto mo muadto sa Pulaw sa morning, guys kay sa atong first vlog ganina nagbisita sa ilahang Bulaw. Bulaw guys, cold spring to siya dito. So pwede to siya di ba package? Pwede siya package. 160 pesos. 160 pesos. So if magbisita sa ilahang Bulaw Cold Spring ug diri sa ilahang Infinity Pool diri sa ilang background ang Sinulong Waterfalls, so only 160 pesos ang ilahang package sa ilang entrance lang. So unsa pa may lain? So ang kanang entrance nato unlimited na siya dira sa paggamit sa swimming pool. Unlimited na. So taman gabi. Taman Buntag lugar. So na magbantay pod. Pero ang magbantay ana mga 12 sa taman. 12 Dili mo 12 sa gabi midnight. 12 midnight lang lifeguard. So kung kabalungog lang, dili mo po kasi yung Dili siya lalong no. Ayan, so diri sa ilahang view diri sa Talakag sa Bukidnon kaning Sinulong Falls. So nag-offer sila og Infinity Pool, napud sila camping site lugar, na sila mga tent for rent guys. Then na sila bonfire area. Bonfire sa So sa 2,100 nga rent sa tent. Breakfast na siya. So pila rent lugar abang lugar na? 300. 300 pesos. So naa sila bonfire area guys, only 300 pesos daw po siya. So separate siya sa 2,100 nga sa tent lang po siya. Ayan, so what are you waiting guys? So visit na diri sa Talakag Bukidnon, diri ang Sinulong Waterfalls. Thank you. Ayan guys, so ang ilahang pool is very amazing. Then the sun is heating up it. So perfect tayo guys nga init po ang panahon kay ang ilahang Infinity Pool is very cold na po. No kayo, so refreshing kayo.
to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, your check is I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession, all in.